Tanga, binibidyo ko sila, ma. Binibidyo ko. Bye! Sali ko na nakabidyo. Bebe, akin na, bebe. Dayan! Dayan! Ano nila yung kami? Ano nila yung itutoy na nga. Ay, di na. Nakakito niya po. Oh, yabo. Republican Records Syndicate Production. Style Production present Beatmaker Shorty. Sa'yo muli na naman humiyaw mula sa salo ng antipolo. Digmaan ng alpabeto, tagisan tayo ng talino. Letra ko kayang pumino ng depensang pangmarino. Kahit na anong estilo, gamit ang inisilo. Hawakan mo na ang iyong kwaderno, eto na aking panterno. Sa lahat ng giketerno, sasampalin ko ng piso determinado sa laro. Na hinaluan ng bano, na kahit sino mang bandido, handa ako makipagpuno ng braso. Kaso, hindi ko kamukha si Jaro, kaya tinawag ang berdugo na sasapi kay Jerseo. At pumanaw ang lahat ng narinig ng bumitaw. Sa impyerno sumisigaw ang mga tangang kaliligaw na landas. Bumampas, bumiglas na pangwakas, na kahit sino man tigas, ang lahat maninigas. Sira yung ulo mo, bakit di mo ipagawayan? Tinalo na kita, wala nang dapat mag-awayan. Walang dapat nag-usapan, di ka dapat mainggit. Patutunayan ko sa'yo ngayon kung gano'ng kalupit. Di na kukuha sa damit, ang galing at ang talino. Kakalabang ka sa akin, yan ang pagkakamali mo. Kilalanin mo kung sinong bumaba na sa harap. Wala pang nananalo sa'kin pare pagdating sarap. Lahat sa akin taghirap kapag nagsimulang bumanat. Ang makatang sikakin, mga kalaban nawawala. Ang mga utak ay tulog, sa banat ko lahat durog. Walang nakakapigil sa'kin pag ang beat ay tumulog. Nilalaglag mga hambog, mga kalabang kong inutil. Kami ang sindikatong kailan may di papasukin. Ngayon, pakinggan na tinig, eto ang hilig. Pag hinawakan ko na ang mikropono, wala hatay na papatitig. Bumibilis ba ang pintig, hindi bubay kumakalabog. Kahit na malaki ka pa sa'kin, kaya kita na mapalubog. Ang makatoo, nang biglaan pakinggan mo ang aking talata. Simple lang malamit pero malupit ko titignan ay mukhang bata. Di ba inakala na kaya ko rin gawin ang mga bagay na kaya mo? Nagulat ka ba sa mga kataga na ngayon ay ipinalapag ko? Na nilapag ko na ang mga tenga na sa akin ay lumait. Di naglaon sa pagtugo ng pangalan ko'y lumapit at kumapit ng tuluyan sa matatag ko na balikat. Kung isa ka sa kakalaban, utang mo mamumuligan. Pagkat kanyay ko na ang talentong pambihira. Kung isa ka sa hahadlang, ako sa'yo ay siya sisira. Ikaw ba ay nabigla ngayon sa iyong natunghayan? Nalaban mo, kakaya mo, pare ko kulang pa yan. Alpabeto ay walo, kung paano nga ba nabuo? Ang pangalan ko na pumipeste ng magambano. Mga rapper ko guno, pero bakit walang saysay? Ang mga kataga binibitawan, harabang mga bangkay. Harabang mga patay, ang mga bitaw sa pagkaawit sa'kin. Para lang sila sa huyo o tokinalaw. Ngayon pakinggan ang pasakit, kakantok sa ulo mo. Hindi ka pa gumagalaw, boy, wasak sa utak mo. Ako ba'y kilala mo? Subukan mo akong labanan na makita mong bumalo ang balat sa tinalupan. Dahil sa kausayan na aking pinagmula na nagmula sa sindikato ng mga Republican. Pagyabag na aking paano, may lakas na pangyanig. Patay lahat na madaan, manadilubyo ang hatid. Babasahin mo ang bungo ng sino man sa'king humarang. Di ka makakatama kahit man lang isa lamay. Ako magpipilit sumabay, siguraduhin na may talag. Dahil hindi nyo maakula, gagawin ko malaking pagliyab. Narinig ang kanta ko, lahat ay nagulanta. Si Badli Usa nasa una at nakakalamang. Sa pagkalabog ng mga beat, lahat ay napatanga. Sumabay na nasa bilis at makinig sa kanta. Mananatili matakal, matibay, mabangis ang tres. Ipapakita ang talento, walang bahid, walang wintes. Haha, nagulat ka ba sa aming ipinakita? Di mo akalain kaya ito magawa ng batang may abilidad. Tigas na ang aking talino, makakalumaki sa lugar ng antipolo. Noon nang tumira ng tumatagaw sa damdamin. Gusto ko agad-agad na ang kalaban lalangaw.
gawin, di na to palipad hangin, maghanda ka ng mayabang. Pupunitin ko sa harapan mo ang iyong kontrata, nagsasabi na ikaw ay alamat sa kasaysayan. Kung sa bagay di matuto, bagamat sa kahusayan, pag-angat mo ay basayang, mikropono mong hawak. Sa pagtugi sa katunggali kung merong binabalak na ako'y kanilang mahatak tungo sa ibaba. Di mo yan magagawa pag tungo, sabay baba ng mikropono, sabay maghihiyawang malakas, sabang tinatawanan ka ng mga friends ko palabas. Panay litrato paglabas, sabang ikaw ay nasa sulok, nakatitig ka sa akin at bumubuga ng puso. At ikaw na ang nagsabi na kaya mo usapawan, pag tinawag ang pangalan na yun ang sisigawan ng lahat. Talasan mo ang paningin sa lagi ng mga tirang binasa, palitan ng mga utak ng mga tanga, tanggalin ng mga dilang bilasa. Inaantok ko sa mga to, mga tangang di makaintindi, hindi ka makatang magaling, kundi makatang nakaririndi. Ano man ang mga musika ang pinakikinggan mo, akin ang pinag-aralan, ikaw miskin magulang mo. Di ka pinapangaralan, balutungan, palaliman, pabilisan, pagalingan, ang bugtungan, palasingan, naglihisan sa kampilan, nagpilisan, nagbihisan, pagka pinagpawisan, nakita na nila ang kumanta ng paglisan. Patay. Di naman sa pagmamayabang, nagmamagandang loob lang ako, para naman sa kaalaman mo, malaman mo kung sino ako. Ha! Flick! Lyrical Family featuring Isindihan ko na ang lamparang liwanag sa aming kuweba, sumaksing buong madapag at sila ang aking preba. Musikang inilathala at aking nilimbag, upang sa siling ng laro muli kong maiambag. Ang payak na pagbugang hindi kailangang isigaw, at dinig ko ng lahat hindi binirit ang bitaw, na pangkaraniwang base sa panlasa ng Pinoy. Kahit ang iba sa atin ay alipin ang Chinoy, narito aking pamilyang magbabago ng sistema. Itatama ang mali, ibabalik natin sa tema ang formal na pag-atake sa harap na entablado. Walang hinalong mura, ang tugma ko ay timplado. Ito ay balagtasang inihanay na sa duelo, nag-ugat sa Mandaluyong at namunga hanggang dulo. Pakinggan ang mga sasampitin ng liriko, makikinig na naman sa amin sang katebang kritiko. Kapag bigas ko na pangalan ko na Randy at Gatino, tingin ko lang sa'yo makatinutukan ng kutsilyo. Dahil di ka mananalo sa aking lakas, kahit saan ka magpunta, liriko ang batas. Iba dapat sa pagbitaw, kulitong letra ang sigaw, kasi baka matunaw ka parang lusaw na palitaw. Haluin mong mabuti, ako lang pa yan sa gawgaw. Bakit ganyan ang pantalon parang bitin sa lawlaw? Huwag kang pangarap ko'y ungat, wala ka pa sa kalahati. Sa mura kong edad, lahat sa akin bumabati. Hindi ako sikat pero ako'y may ebidensya. Utak pinapagana, ang rap aking lisensya. Baka hindi ka na muling kabuang palapak pa. Ginamit mo sa paglipat, nung ikaw ay lumagpa. Pagapakang narinig ko, nadurog ang buto. Nahulog ka sa liriko, nadumudurog ng bato. Paglabas sa publiko, pangalan ko'y hindi matihan. Ako si Radical ng liriko, taga-panakal. Isinila sa Mandaluyong at dito itinakda. Ang kapalaran ko na siyang tadhana na ang may akda. Sinong nagsabi dyan may bago siyang mga bokabularyo? Lahat ng niyang pare wala sa aking diksyonaryo. Huwag kang mangarap makapunta sa Amerika. Kulang ka pa sa pambara, mag-aral ng retorika, para madagdagan naman nalalaman ng iyong utak. Bitaw mo patapon, daig ka pa ng nakabata. Sinong guru mo at bakit hindi ka natututo? Mag-aral ka naman, huwag kang tumambay dyan sa kanto. Hindi mo pa kilala kung paano ako bumatol, kaya sa mga liriko ay huwag ka nang humabol. 100% singlupit ng kabalyero, ngayon tikman mo ang baksik ng isang batang inhinyero. Sasabayan ang mga salita, bitawan ngayon at matutulala. Hindi mo kakayanin pag kami ang bumaga. Kami solido parang bakal na di nyo kayang harangan. Sa dami pinagdaanan, hindi nyo kayang hawakan. Nagtupian parang bakal at sa amin ay umarang. Mga sumubok na kumalaban sa amin, di man na nakalaman. Inayaan na lang na magyabang, pinagbigyan na bumida naman. Pero masyado ka nang mahangin, ang bugna ang kinalabasan. Binabayaan na nga kayo, di pa bumenta kanta nyo. Kaya kami naman ang bibida, antayin nyo tira ko. Ito ang pundasyon na pinasukan ko ngayon. Ito na ang taon para muli akong bumangon. Iyaahon ng talentong aking natutunan. Kaya ngayon ako nandito at di sinalang. Ako bilang isa, representing nga pala, asli nga pala, nag-iisa walang iba. Kapag ako bumibitaw, lahat sila napapayaw, napapasabay sa bawat tungkol pa sa aking pagsigaw. At ikaw na nagsasabi na wala akong talento, scientifico ako,
Mayabang ako yung baguhan na dapat saluduhan at igalan. Huwag kang mag-rap ng ganyan kung ayaw mo na makapo. Narinig ko awit nyo, lahat iyan ay patapon. Ito na naman ang malilimita, di mo malaman aking binuga. Mga magbitaw mo na puro balya, walang inatubag kundi mamalya. Gamit ang brasong pinuno ng mga dugyot mong tato. Ang sa'yo'y hililiit, ang akin ay hilalako. Ako ang mandirig, mamanlilipol ng tanga. Sige lumapit kang kaunti at sa kulang yung panga. Dapat sa'yo tinutumba, takbanan ng nakanganga. Ilalambitin ka sa mataas naming sanga. Lahat ng binitawan ko na liriko'y eksakto. Sing bigat ng litro sa inyo lang ay sakto. Kami ang mga bagong lalabag ng iyong batas. Kami ang siyang papasok at kayo ang lalabas. Kundi mo trip pakinggan ang wastar sa pag-atake. Uwi ka ng Bisaya, magtanim ka ng kamote. Kami pinalakas upang lumawak ang balwate. Tabi lahat kayo at bawal dito ang maate. Isang puganting kriminal na kung gumalaw ay profesional. Isang talino ng makatang masasabing orihinal. Mula pagsulat ng tula, pagkanta at pagtanggal ng ilang kalabang ko kapag ako ang nagtanghal. Sa entablado na aking itinuturing na palaki, pinagharian ng tunog at musikang aking binig. Isang salita na magmamarka dito sa kasaysayan na ang karangalan ay sadyang itinalaga sa aking pangalan. Bitbitin sa mahabang panahong pamamalagi, di mabilang at masukat ang aking naibahagi. Panghawakan ng talento na aking tinataglay upang mapaabot sa lahat ng taga-subaybay na meron pang natitira at meron pang humihinga na makatang may pangarap na di pwedeng ikansila. Sabihin mo sa akin kung lahat ng to ay di totoo. May kosa ang responsable at pamilyang liriko.